Magluluto ako ngayon ng fried chicken. Meron tayo dito ng 1 kilo ng thigh and leg. So, ang una natin gagawin ay imamarinate natin. Gagamit tayo ng 2 itlog. And then, lalagyan natin siya ng buttermilk. One-fourth cup of buttermilk. Lagyan natin siya ng half teaspoon na white pepper. 1 teaspoon na paprika. 1 teaspoon na garlic powder. 1 teaspoon na salt. 1 tablespoon na cornstarch. 1 tablespoon na all-purpose flour. And then, i-mix natin. So, ngayon ihahalo na natin siya. And then, imamarinate natin siya ng 6 to 8 hours. Tapos, balik-balikan natin, balik rin natin siya. So, check natin uli mamaya. Ito na yung na-marinate natin. Marinate natin siya ng 8 hours. So ngayon naman ang gagawin natin, gagawa tayo ng breading. Half cup ng cornstarch. Saka half cup ng flour. All purpose. Half teaspoon of white pepper, 1 teaspoon of garlic powder, 1 teaspoon of paprika, salt, one teaspoon din. And then mix natin. Ngayon habang nagpapainit na tayo ng mantika, i-breading na natin yung ating mga chicken.
Okay. Ngayon, isasalang na natin. So, ngayon, isasalang na natin siya. Check natin. Okay, luto na yung ating first batch. Second batch naman. Ito na yung ating finished product. Tingnan natin kung malutong yung skin. Tamang-tamang lasa. Ang alat. Tama yung alat. So, maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Thank you for watching.